Good morning, Kapajero. Nandito kami ngayon sa may Malico, Pangasinan. Boundary ng Nueva Vizcaya, Malico. Kasama ko ngayon si BP Albert ng R1. So, bibisitahin namin, nakikita yung bulubundukin na yan. Bibisitahin namin yung nabili naming 50 hectares dito. Bibisitahin namin para na kung saan. Sa ganun, yung mga tropa, tingnan namin kung mga malalaki na yung mga pinakawalan namin usa, baboy damo, yung mga kambing pag ano kakatayin natin dito. See? Malamig oh. Malamig. Malamig. So, Very cold. Nangitim na ako sa lamig. yun, nangitim na siya sa lamig. Ako naman, wow! So cold here, man. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Ito, mas mataas kaysa sa Baguio. Yung places na to. Pakita mo yung bundok natin. Ayun. Ang lamig talaga dito. Yan si Bro Albert. Malamig. So, nanggaling kami ng San Carlos, tapos pumunta kami ng Tayog. Kaya kasama namin si Kagawad MJ, Guringo. Ayun, tinutor niya kami. Okay? Ayan o, na ano siya, na, ayun. So, medyo malapit na rin kami doon sa venue. Kasi si MJ, titignan din yung project niya doon sa school. Ayun, dito namin gaganapin yung Christmas party ng R1 Pajero Club of Roaders. So, ano masasabi mo, Bro Albert? Malamig? Oh, yun. Oh man. Yan, medyo matarik. So, mamaya ulit, gawa ulit ako ng live video kasi baka, Walang matarik. Walang tubig. tubig. Ayun. Wala kaming... Mga kaibigan, bangin na talaga. Bangin na, oh yan oh, bangin oh. Okay, good morning Kapajeros. R1 Group po, Burntam saka si Boss Albert. Ayan, BP namin sa R1. Ngayon, papunta kami sa Barangay Malico ng boundary ng San Nicolas at ng Nueva Vizcaya. Ayan, kasama namin si Kagawad. Hindi niya dinala yung Pajero niya. Ayun yung pulse oh. Ayun. Ayan, medyo ayan, nasa taas na tayo ng bundok. Ito, malamig ang simoy ng hangin dito. Di ba? Ang lamig, parang mas mataas pa sa Baguio. Dito natin gaganapin yung Christmas party natin na mga ka-R1. Dala kayo ng makapal na jacket. Imagine mo, 11:21 ng tanghali. Pakita mo to, 9,000. Ang taas pa oh. Oh, 9,000 na yung altitude. Pagdala kayo ng magkakapal na jacket, hindi lang yung makapal na muka. Pagdala din kayo ng mga tent. Magkakamping tayo dito. Tanghaling tapat. Malamig. Di ba? No, ito yung force oh. Yun, yun na si Kagawad. Iniwanan kami. Yun. Yan, oh. See? We're above the sky. Oh, yun. May kunting off-road. May kunting off-road. Bangin. Oh, bangin na yan, oh. Ang Kapajero. Oh. Ha? May kunting thrilling dito. Mag-i-enjoy kayo dito. Tiriling. Oh. Ang kasama ko. Oh. May tiriling. May tinilig. Ano yan? Nahulog yung Ulo ni Marcos. ito mga to? Yung kulugo ni bird. Ito naman yung bootleg ni Marcos to. Marcos Carmas. Carmas pala. Ito, bootleg.